Morning, guys. This is Miss Clary Del Santa Maria, and welcome back to our channel. And this episode is for CNS hobbyists like me. I just wanted to share to you this experience because ito po ay hindi natin usual na ginagawa, but I would like to share this moment na nangyari sa aking cactus and succulent. So guys, as you can see, these are my CNS, and napupunan nyo, sila ay nabasa ng ulan. Yes. Today is Christmas Day. Merry Christmas to all. This is our first video of our CNS. I-share ko lang po sa inyo ang aking discover na akala natin hindi pala pwede ay pwede pala. As you can see, guys, they are soaking wet. Basang-basa po sila sa ulan. Naiwan ko po sila sa labas dahil ibinilad ko sila sa araw. So, guys, para po dun sa mga newbies, please, huwag po ninyo itong gagayahin kasi this CNS, this cactus and succulents are stable. They have stable roots. Matagal na po silang nasa under my care, and see, basang-basa po sila. Pero bago ko po sila ilabas, hindi po ganyan na itsura nila. I-discover ko lang na they love rainwater pala. Pero guys, ulitin ko po, this is for stable. Mga stable na po. So, ang ibig sabihin po ay may stable roots na ang ating CNS. Pero kapag bago pa lang po tayo sa hobbyist na ito, ay huwag po muna natin gagawin. Kapag bago pa lang po tayo sa hobby na ganito, dun po muna tayo sa mga safety measures na hindi dapat sila basain sa puno. Dapat po sa gilid lang. Kasi syempre, mahirap po mag-risk. And then, unti-unti po natin matidiscover kung paano sila alagaan. Guys, these are my cactus. And alaga ko na po sila for almost 8 months. So, I have all sizes here. I have different sizes, as you can see. I have bunny ears. They call this Mickey Mouse. These are my cactus. These are succulents. Guys, para po dun sa mga bago pa lang, succulents po ay yung mga dahon na korting bulaklak. Like this. I have this starburst for 8 months na. Hindi po siya ganyan kadami. Nung itinanim ko, 3 piraso lang siya. So, ganito lang pong itsura niya. Ganito. Ayan. Nung una kong tinanim, 3 piraso lang. So, after 8 months, ganito na po siya. Sobrang stable na po yan. Rain or shine yan. Iwanan ko sa ulanan, tsaka iwanan ko sa arawan, ay nakaka-survive. Pero this time, hindi ko na po pinili. Lahat ay iniwan ko na. So guys, ang ganda ng itsura niya. Na-refresh. Ang ganda ng color nila. There.
So, eto po pala yung sekreto. Kapag established na ang iyong mga succulents and cactus, pwede mo na silang iwan sa ulanan. Pero, I have guts feelings pa rin na parang okay lang ba sila sa ulanan? Will they survive? Or baka mabulok yung ugat nila? So far, sa nakikita ko naman ngayon ay okay na okay sila. Ang ganda na itsura nila talaga, guys. As you can see, talagang parang fresh na fresh. Yan. Sila po ay nakabilad sa araw. Full sun. From morning hanggang afternoon hanggang kinabukasan po. Nasa labas lang sila. Cactus propagation. Mga mother plant ko po yan, guys. Saan ko kinukuha yung mga tinatransfer ko sa maliliit na pots. Yung mga babies nila, pinapalaki ko. This is my black prince. Black prince. This is my jelly bean. Sir Hobbieest collection. This is my Fred Ives, one of my favorite succulent. Napakadali lang po alagaan ito. Ang bilis niyang lumaki, ang bilis niyang dumami. Yung mga babies. Yan. Pinapakita ko lang po sa inyo lahat ng aking collections. Then I have here, this is my baby sunrose. May bulaklak na po siya. Actually, hindi pa siya nagbo-bloom. Pero kulay pink ito, guys. I have string of pearls. Na ang konti lang po nito nung unang dumating sa akin, sobrang ilang piraso lang siya. Pero after 3 months, ganito na siya kadami. This is my jelly bean. I think this is dwarf. There you go. This is one of our favorite. This one. Ang cute nila tingnan. Parang bulaklak pero dahon lang sila, guys. This is other variety na napakahirap hanapin. This one is also nice. This one. Pag binilad mo sila sa araw, guys, like full sun, naiba po yung kulay nila. Nagiging violet. So, ito hindi ko masyadong binibilad sa araw. Andito lang sila nakasteady. So, ang kulay nila ay green. Pero pag binilad mo sila sa araw, lumalabas yung kulay nila. Nagiging purple. These are my propagation. There we go. Cactus na nasa mug. These are my black prince, the mother plant. Yan, para lang po makita nyo kung gaano siya kalaki. This is the ordinary pot. Ayan. Ordinary pot. And this is my black prince. Here.
babies. Mga bagong lipat lang to guys, kaya sila nasa loob kasi bawal silang mabasa. After 2 weeks lang, tsaka ko lang sila didiligan. Sobrang dami na nila. Nagsisiksikan na sa isang pot. Kaya, kinat ko na sila, cuttings, and tinanim ko sa bagong pot. Hopefully, tumubo sila. This is my Nevada, and in bloom. Ayan po yung pinakabulaklak nila. Ang bulaklak nila ay dahon pa rin. Pero this is the good way of, one way of propagating. Ito po ay mga parang offsets. Tutubo din po yan para maging another Nevada. Bihirang-bihira lang po tayo makakita ng succulent na merong bloom. I think this is the perfect time, December, kasi sobrang lamig. And this is my rose cabbage, may imbricata, echeveria, and this is a rare variety. Kita po nyo, iba yung kulay niya. This one also. Sila po ay hindi pa naaarawan and hindi pa nauulanan. And hindi ko pa dinidinig since no, i-transfer ko. Coffee guys. Ang oras po natin ngayon ay 4 o'clock in the morning. Ang ganda. So, ang ganda po niya. This is my flapjacks. The big size. Ang ganda ng kulay guys. At sobrang bilad sa araw. Na sunburned siya. Ayan lang po yung kalaban natin. Pag sobrang full sun, nasa sunburned siya. So, ihanap ko to ng lugar na hindi siya masyadong stressed out sa araw. Pero once na na-stressed po siya sa araw, lumalabas yung kanyang kulay. This one is campfire. Nagbabagang pula kapag sobrang babad siya sa araw. Ang ganda-ganda po ng kulay niya. Hindi na masyado ngayon kasi medyo malamig. So, ayan guys. Simula po ngayon ay magsisingit ako ng mga videos regarding on how I take care of these succulents. And for those po na mga follower ko sa ating CNS Hobbies series or episode, I will give you more tips on how to take care of these lovely succulents. At kung paano ko po sila inaalagaan, pwede po ninyong gayahin. You may comment down below. Kung meron po kayong gustong itanong, please comment down below the videos para direkta ko po silang nakikita and masasagot. So, one more look and this video will end up. This is propagation guys. Sa una lang po mahirap mag-alaga ng CNS kasi unang-una, delikado po sila sa tubig. They are sensitive sa tubig kasi ang succulent po at ng cactus ay made of, ang body daw po ng cactus at ng succulent ay almost water. So, sa desierto po sila nabubuhay, which is isang taon, umulan, or minsan hindi pa. So, kapag nagkaroon po ng tubig, ay hinihigop nila at inire-restore sa kanilang dahon at sanga. So, kaya po nilang mabuhay guys. Kahit 1 buwan mo silang hindi diligan, kaya po nilang makasurvive.
And para po sa mga newbies, I advise na once a week lang po natin silang diligan. And I will make a video na tuturuan ko po kayo doon kung paano ko sila diligan. Sa kabilang side lang po ng lupa. Huwag po muna natin basahin yung buong katawan para maging safe po na hindi sila mabulok. So again guys, this video is watering this CNS under the rain, and hindi ko naman po talaga sinasadya. Christmas Day po today, we went out to see our families, to meet their relatives, and naiwanan ko po sila sa labas. And dito po sa amin sa San Mateo, Rizal ay maulan simula after lunch, which is ambon-ambon lang naman, so hindi naman ako masyado nag-worry dahil 2 weeks ko na po silang hindi dinidiligan. So okay lang naman sa isip ko na ambulan sila lang kahit sandaling oras lang, pero it turned out na lumakas bigla yung ulan, so dali-dali akong umuwi to check them out, and isisilong ko sana sila. But, nakita ko na okay naman. Okay sila. Ang ganda guys. Look at this one. This is so nice. Ang ganda ng kulay niya. Parang pink. So again, dito muna po tapos ang ating video, and I hope that you enjoy watching this one. And this is our CNS hobbyist issue, our CNS hobbyist episode. And hope you like this guys. Kung meron pong mga katanungan, please comment down below na po pwede ko po agad masagot. These are my propagation of babies po yan guys. Pag marami na kayong alaga, pwede na po kayong mag-propagate or magpalaki na ng mga babies. I have 1, 2, 3, 4 crates po, lahat po yan ay merong babies sa loob. So, this is it for today. Thank you guys for watching, and I hope this video helps para po dun sa mga bago pa lang sa hobby na to. Samahan po ninyo ko to discover more things, how to enjoy growing all our succulents and cactus. And ma-discover din po natin kung ano yung mga hindi dapat, mga bawal, and mga po pwede pa nating gawin para sila ay mapalaki ng maayos. Okay guys. Hope you enjoy watching. Thank you very much. And bye-bye.